Hello mga kaports, for today's vlog, ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-change oil ng Honda Winner X natin. Kung makikita nyo sa odometer reading, 4,600 na yung tinakbo niya. Na dapat 4,500 lang yung tinakbo niya, medyo sumobra lang tayo ng 111 kilometers. Pang-apat na change oil ko na to simula nung nabili ko tong motor. First change oil ko is 500 kilometers. Second, 1,500 kilometers. Third, 3,000 kilometers. At ito yung huli, 4,600. Bale, every 1,500 kilometers, dapat nag-change oil ako. Medyo hindi ko lang kasi napansin na sumobra na pala siya sa 1,500. Kaya halika, change oil tayo mga kaports. Ginamitan ko nga pala ito ng 14mm socket wrench. Tapos inikot ko siya ng pa-counterclockwise para matanggal ko yung drain plug. Sa mga nagmomotor, alam naman nila kung paano to gawin. Ito lang naman kasi yung pinaka-basic. Sinimulan ko ng tanggalin ng drain plug ng makina. Pero bago ko tanggalin yung drain plug, pinagpahinga ko muna ng almost 30 minutes yung makina para hindi na ganun kainit. Mas madali kasing bumagsak ang langis pagka malabnaw na. Huling change oil ko pala last November 7, 2024. 1,611 na yung tinakbo niya. Kaya mamaya makikita natin na maitim na yung langis. Ganito din pala yung pag-change oil natin sa Honda Wave every 1,500. Minsan mga 1,450 pagka na-monitor ko. Hindi ko na siya pinapaabot ng 1,500. Ito nga pala yung ilalagay nating langis kay Winner X mga kaports, no? Fully synthetic, 1 liter, at saka dagdagan natin ng 200 ml na mineral. 1.2 talaga yung nilalagay. Yun ang recommend sa atin ng mekaniko ng Honda. So, hintayin lang natin ma-drain. May konting tumutulo pa. Habang hinihintay natin maubos ang maitim na langis sa loob ng makina, lalangisan natin tong kadena para matanggal yung mga nanikip na alikabok, buhangin. Medyo tuyot na din kaya lalangisan ko. Engine oil nga pala ang nilalagay kong langis dito mga kaports, na dati ang nilalagay ko dito yung chain lube, kaya lang napansin ko parang mabilis siyang matuyot. Sa engine oil kasi matagal bago matuyot, kahit mabasa siya. Yun nga lang, medyo madumi siya sa kadena, nangingitim. Kaya ang teknik ko dito, ayan, ubusan ko, tapos pupunasan ko, ikakalat ko siya. Pagka natuyo kasi yung lang sa kadena maingay. Pero depende na lang sa inyo kung chain lube or engine oil ang ilagay na. Basta ang importante, maganda yung play ng chain. Yung iba ang ginagawa, tinatanggal yung sprocket ng chain, tapos binababad sa gasolina para mawala yung itim-itim ng langis, yung mga namang langis, yung mga dumi. Ito mga ports, sasalina na natin siya. Synthetic oil, 1 liter. Medyo maiksi itong imbudo na ginamit natin. Okay lang naman, kaya naman natin pagtyagaan. Dapat yung imbudo mahaba ang ginagamit dito. May nabibili naman sa Shopee. Kaya siguro susunod yun na yung bibili natin. Binili ko itong imbudo kasi akala ko sakto dito sa lagay ng dipstick. Medyo pitin siya. Iangat lang natin ang lahat.
dadagdagan natin na 200 ml. Eksakto siyang 1.2. Susukatin na po natin ang dipstick natin kung sakto na ilagay natin ang langis. Okay na siya, nasa level na siya, yung tamang level. Pagka yung langis tumapat na sa guhit na may arrow, makikita naman yun sa dipstick. Punasan lang natin yung paligid na lagayan ng dipstick para malinis. Right, sakto na yung punas natin mga kapots. Tight lang, no? Para hindi agad masira yung gasket ng dipstick natin. So ayan, tapos na tayo mag-change oil mga kaports, no? Ang gagawin ko naman ngayon, lalagyan ko ng Singer oil yung clutch cable, kahit patak-patak lang, para medyo malambot pa rin siya pigain. Maganda rin kasi ma-maintain mong malambot yung clutch cable para hindi masakit sa kamay, kakapiga lalo pag traffic. Na-encounter ko kasi ito sa ibang motor na declutch. Pagka hindi ko nalalagyan ng langis, ang hirap pigayin. Tapos minsan nga, pagka madumi na or kinalawang sa kalagitnaan ng biyahe, mapuputulan ka ng clutch cable. So ayan mga kapots, no, dito na natatapos ang aking vlog. Abangan niyo pa yung mga susunod na mga videos ko. Please like, share, and subscribe.